Kumusta mga bata? Sa araling ito, magsasanay tayong magbasa ng mga salitang may 2 at 3 pantig. Handa na ba kayo? Halina't matuto! So, puso. Puto. Puti. Puno. Pula. Subo. Suka. Suha. Tuka. Tuko. Tula. Tulo. Babae. Lalaki. Kabayo. Papaya. Salita. Payapa. Magulo. Masaya. Mabaho. Mabuti. Lababo. Kabibe.
kabibe, gi, ta, ra, gitara, da, la, ga, dalaga, na, li, go, naligo, li, si, elisi, da, la, wa, dalawa, u, ma, ga, umaga. Magaling mga bata! Palagi kayong magsanay sa pagbabasa para kayo'y humusay. Hanggang sa susunod nating aralin. Paalam!